So yun mga pre, welcome back sa Paring Chomar TV. Panibagong araw, panibagong tsura na naman tayo. So ngayon nga mga pre ay nandito tayo sa Sitio, Lubas, Binalonan, Pangasinan. Para magpipictura na naman tayo. Pero bago yan, mag-intro muna tayo. Let's go! Yun mga pre, so bago nga tayo magpicturan, magduyan-duyan muna tayo. At syempre, papakita ko muna sa inyo kung anong meron dito sa garden na to. So samahan nyo ako at pasyalan natin ang Sitio Lubas, Santa Catalina, Binalonan, Pangasinan. Let's go! Yun nung pre, dito tayo yan. Touch muna tayo dyan. Pakilala mo naman ako. Pakilala ka na. Ako pala yung videographer niya. Assistant. Yun mga pre, so picture na tayo. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano magtrabaho ang isang trying hard photographer. Let's go! Yun mga pre, so gamit pa rin natin si paring Nikon at syempre ang Yongno 50mm.
So, tapos na ang photoshoot natin. Kumain tayo dito sa Jollibee Binalonan. Yun mga preso, umuulan na nga dito sa Binalonan, Pangasinan. Maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mo mag-like o mag-subscribe. Kayo na pang bahala. At syempre samahan niyo pa rin ako sa mga susunod ko pang adventures. So yeah, parang Chomar, signing off.